Ayun, so good day sa inyo guys. So meron na naman tayong isang magandang topic for the day. So ito nga po, pag-uusapan po natin itong uh, bagong uh, IPO ni Double Dragon. So yung ipapasok nga po niya na tiyatawag natin na DDMP REITs naman. So part 2 ito ng na video natin. So yung unang videos natin doon sa initial na mga uh, information na binigay niya pero may konti siyang update. So ito na po yung pangalawang update naman natin sa kanya. So, wala pa dito yung mga financial details niya. Hindi pa natin masyadong kabisado kung kumikita nga po itong si DDMP Rich natin. Pero ang makita lang natin dito is yung mga basic na update sa kanyang IPO naman. Okay po. So, yun po yung pag-aralan natin dito sa ating videos. Ayan, so welcome guys dito sa ating uh, channel at uh, pag-uusapan nga po natin kung ano po yung me meron dito sa ating DDMP REITs naman. So sabi ko sa inyo, so second video natin ito with regards dito sa ating DDMP REITs. So tingnan po natin kung ano yung mga uh, bagong details ng IPO po nitong si Double Dragon natin. So alam natin si Double Dragon, ililis niya po sa REITs yung kanyang mga assets. So karamihan kasi ng assets niya is mostly mga properties So, itatap niya yung ating REIT markets naman. So, marami kasing makukuha ang benefits itong ating company. And then, uh, in return, meron ding benefits sa ating mga investors. So, unang-una, yung uh, 90% po ng ating kita dito sa ating DDMP REITs is uh, ipapamahagi niya po dito sa ating mga investors naman. So, kung tanda nyo yung videos natin last time kay Ayala Land Reits, so yun nga, 90%, 90 or more ng proceeds na kanyang earnings is ibabahagi niya sa ating mga investors. Pero yun nga, ang finality naman nun is kung magkano yung div dividend yields na ipapamahagi niya sa ating mga investor. So ganun din kay DDMP REITs, 90% ng kanyang proceeds is uh, ibibigay niya sa kanyang mga investors. And then ang kagandahan po niya sa atin as investors, so hindi na masyadong taxable pa yon And then meron tayong fixed na inaantay sa kanya every year kung long-term investment ka sa kanya. Or uh, pwede ka rin kumita sa price appreciation. So mamaya tingnan natin kung ano, ano po yung nangyari kay Ayala Land REITs. So nag- nagkaroon ng konting appreciation ng price. So bukod dun sa dividends na makukuha mo sa kanya, pag tumaas yung price niya, since para siyang common stock, tataas din po yung uh, gains mo naman sa kanya or magkakaroon ng gains yung number of shares na nabili mo naman sa kanya. And then, isa pa sa major benefits ng pagkakaroon ng REITs is, sabi ko lang sa inyo nung huli, parang meron ka na rin pinaparentahan ng mga buildings naman. So, nakikibahagi ka dito sa business po ni Double Dragon naman. Okay po. So tingnan natin ng konti yung mga details uh, meron dito kay DDMP REITs. So parehas din kaya yung galawan niya in the future kay Ayala Land REITs naman natin. Kasi kahit pa paano, makit naman ng konti yung prices po ni A REITs naman natin. Okay pa. So, anyway, ito pag-usapan natin yung DDMP REIT initial public offering. So, update nga po dun sa kanyang mga details. So, bago tayo magpatuloy, as usual, please don't forget to subscribe po dito sa ating Palawi Trader na YouTube channel naman. So, kung bago ka lang po dito sa ating channel, so, i-browse mo na maigi at marami ka nga po makukuha na bagong information or latest information with regards dito po sa ating stock market, especially kung trading or investing po yung, yung talagang target mo dito sa ating market naman ayan so Anyway, as uh, part ng disclaimer po natin, so nasa sa inyo po yung decision or final decision kung bibili ka or hindi. Uh, example na itong si natin. So kasi may risk po na involved. So sabi ko sa inyo, uh, kung kikita ka, yung tinatawag natin na price appreciation, meron naman yung kabaliktaran noon. So pwede kang malugi sa kanya kung hindi maganda po yung takbo ng mga businesses. Uh, for example nga nitong si DDMP natin, Ayan. So konting cautions lang, dagdagan mo ng konting analysis pa. So kung siguro magtugma yung analysis natin, so mas malakas yung conviction na uh, in the future, possibly mas maganda po yung pupuntahan ng mga businesses uh, kagaya ng ating DDMP REITs naman. Okay po, so putahan natin yung detalye ng ating mga uh, DDMP REITs na pag-uusapan sa ngayon. So unang-una, ito yung building po na sinasali ni Double Dragon natin, yung kanyang Didi Meridian Park uh, Ritz naman. So ito po yung kanyang uh, plaza or building na uh, gusto niyang i-invest or reinvest dito sa ating market para makakuha po siya ng additional na mga pondo. In return is, i re, -re niya ulit sa ibang uh, businesses para mas lalo pang mag-expand yung Double Dragon properties naman natin sa kanya. So makikita niyo po ito, ito po yung map niya. So may pre invite po sila based sa kanilang uh, disclosure naman yung 4.75 hectares DD Meridian Parks. So yung uh, mga buildings na isasama sa DDMP reach natin is nandito po. So ito po yung uh, picture na nakita natin sa kanya at makita nyo nasa prime location siya kasi malapit po dito sa ating Bay Area. So katabi niya lang po yung SM Mall of Asia naman natin. So, andito, andito din pala yung kanyang Hotel 101 brand. So, ito yung isa sa mga latest na properties po ni Double Dragon naman natin. Okay? So, next tayo. So, mga dates naman yung pag usapan natin. So, ito yung mahalaga para may prepare po natin yung capital naman natin. Especially ngayon is uh, nasa pandemic. So, medyo limited yung mga allocations natin sa ating mga stocks. So, tingnan natin kung anong dates yung mga sinasabi ni Double Dragon natin. So unang-una, ang offering period is February 10 to 17. So dyan po tayo pwedeng uh, mag-allocate na ng ating mga funds sa kanya. And then ang listing date naman niya is February 26 tentatively. So pwede na po siyang i-trade by February 26. So lahat po ng dates na to is uh, subject pa sa regulatory approval ng ating Securities and Exchange Commission naman. And then ang final public ownership is 36.67%. So, tandaan po natin yung value na yan kasi medyo malaki yung you offer po nitong si Double Dragon naman natin. So, tingnan natin yung uh, share details niya. Yun po yung next natin. So, makita mo dito. Ang expect na capital na i-raise po nitong si Double Dragon natin is nasa 14.7% naman. So medyo malaki siya, di ba? At ang total market capitalization niya, including lahat ng properties na ipapasok niya dito sa ating DDMP REITs, is nasa 40.11 billion. So sa unang tingin, para mabigat siya, di ba? Kasi 40 billion yung uh, ina-allocate po nitong si Double Dragon natin. Uh, para i-reinvest dito sa ating DDMP REITs. Pero kung matatandaan mo, yung uh, latest na REITs natin, si Ayala REITs, nasa more than 30 billion din naman yung kanyang offering. Pero yun nga, hindi naman lahat is ipapasok niya sa investing public. So yun nga, yung sinabi ko sa inyo kanina, 36.67% lang yung uh, allocate niya sa investing public naman. So yun yung mariraise niya na 14.7 billion. Okay po. So next natin. So mag-offer po itong si DDMP rich natin ng 5.9 billion common shares. So medyo malaki nga siya. no And then uh, meron siyang over allotment of 594.20 million common shares. So bakit uh, laki ng number of shares na ibibigay niya? Kasi yung ating uh, final offer price sa kanya, meron siyang maximum uh, price value na 2.25 pesos. So mura yung value nang uh, uh, per share na ipapasok niya dito kaya naman ang dami naman ng kanyang uh, common share. So hindi hindi kaparehas ni A-Rich natin nung nakaraan. Ang maximum uh, offer price niya is nasa 27 pesos pero yung number of shares is mas maliit naman. So ito kabaliktar na naman yung ginawa ni DDMP. Ginawa niyang mura yung uh, per share value pero yung number of shares is marami naman pero uh, alam niyo naman siguro merong konting psychological effect pag sinabi mo kasi na 2.25 pesos medyo mura yung uh, napapansin sa kanya ng karamihan ng ating mga traders naman so sa malalaking investors alam nila nakatingin sila dito sa ating market capitalization na 40 billion pero karamihan ng mga traders is nakatingin dito sa 2.25 pesos naman okay so next natin sa share details naman so himay himay natin yung uh, uh, number of shares na ipapasok po nitong CDDMP si rates sa investing public. So 70% of shares offered to foreigners. So nakita nyo kanina 5.9 billion shares. So hindi naman lahat is nasa mga local uh, investors. So 30% lang po yung ipapasok sa mga local investors. And then 70% is offshore yung pagbebentahan po ng ating uh, DDMP reach naman. So, hindi naman kasi lahat kaya ng ating local. Kaya nga madalas natin sabihin doon sa ating mga reviews sa mga stocks, yung ating mga foreigners yung mismo nagda-drive ng market prices po natin. Kasi kung uh, kag kagaya niyan ngayon, medyo nag-aalisan sila. So, bumabagsak yung index natin, di ba? So, napansin mo naman. So, ganun din naman dito. So, itatap nila, majority is galing sa ating mga foreigners. So 4.159 billion shares or approximately 70% ang ino-offer sa mga foreigners dun sa 5.9 billion. And then matitira sa atin ng mga locals, 1.782 billion shares naman. So ito yung mga pag-aagawan natin kung sakaling meron na po siyang uh, final date sa kanyang offer period naman. Okay po, so yun yung nakita natin sa kanya. Okay, so tingnan naman natin yung ibang uh, company details pa na meron po dito kay DDMP natin. Uh, kung matatada nyo, yung last video natin, mga 7 office towers yung sinasabi nila pero ngayon is binawasan nila. So, 6 office towers and retail component located at DD Meridian Park Bay Area, Pasay City naman. So, mga anim na buildings yung i-offer nitong si BDMP po natin. At ang gross leasable area is 172,252 square meters naman. So, ang laki po niyan, di ba? So, kung baga, yung ating mga bahay lang, uh, normally is nasa 60 square meters. So, i-compara e mo dito sa 172,252 uh, square meters naman. So, next po natin, the total occupancy rate. Yan, ito yung mahalaga. Of these properties was 99.5% as of end of June. So, ito yung Kailan tignan natin as uh, long-term investors kung yung occupancy rate ng ating mga uh, REITs na pinapasok dito is uh, fully occupied ba or hindi. So kasi ang major na pinagkukunan po ng income ng ating mga REITs is galing po sa mga rental incomes, especially kasi property company po ito si Double Dragon naman natin. So yung tenants niya so almost 100% occupied para ma-ensure na kikita po yung business at yun nga, mamimaintain po niya yung dividend yields na ibibigay naman sa atin. So, yun nga, sabi ko sa inyo, uh, aantayin pa rin po natin yung financial details nitong si DDMP natin plus magkano ba yung dividend yields. So, nung huli, itong si a rich natin, nagbibigay siya ng around 4 to 6% na dividend yields per year naman. So, uh, plus na nga yung price appreciation. So, yun yung maganda dito sa ating mga rich naman. Pero eto, tingnan natin na maigi kasi majority of tenants are online gaming operators. So, yung ating mga pogos. And business process outsourcing naman have least commitment of 5 years and more. So, recently, na nababasa nyo siguro sa mga news, marami po sa ating mga Pogos is nag-aalisan naman na. So, hopefully, nandun pa rin yung uh, mga nag or nag -re rent kay DDMP para hindi naman masyadong maapektuhan yung dividend yields niya for the next year na magkakaroon na po siya ng listing by February naman. So, anyway, medyo mahigpit nga yung ating government kasi uh, majority ng ating mga Pogos is... Uh, alam niyo siguro, hindi nakakabayad masyado ng kanilang mga taxes and then uh, tinaasan pa yung taxa ngayon. So majority nga is nag-aalisan naman sa kanila. So alamin natin siguro kung ano yung mga focus na nandito sa ating uh, DDMP REITs para alam natin na protected naman yung capital natin kung ilalagay naman natin sa kanya uh, yung ma medyo malalaki na mga investments naman natin. Ayan. So anyway, nakalagay naman dito, meron siyang contract na 5 years and more. So kung kakaumpisa pa lang nitong si uh, DDMP natin, so meron tayong at least 5 years na security sa kanya na sasabihin natin na nandyan pa rin yung 99.5% na mga naglilis naman sa kanya. So medyo safe yung capital mo ng at least 5 years naman sa kanya. So next po natin, So ito po yung uh, paggagamitan naman ng uh, capital na marirace, yung 14 billion na marirace po nitong ang natin. So i-reinvest po niya iyon, 100%. Uh, combined shareholders proceeds from the REIT IPO uh, will be reinvested in the Philippines. So yun nga, ipapasok niya dito sa Central Hub Industrial Centers Incorporated na meron siyang mga warehouse, uh, cold storage facilities, commissaries or as logistics and distribution center. So, mag-e-expand pa rin po itong C Double Dragon natin. So, mamaya makikita natin yung kanyang mga next projects naman at so yun nga, uh, i-reinvest po niya yung pera na makukuha niya dito sa ating uh, IPO at uh, magdadagdag pa siya ng additional uh, two buildings uh, will be added once the original buildings for it listing is stabilize naman. So, kagaya ni Ayala Land, ba diba, no, yung proceeds naman doon sa kanyang kita is ibinili niya ng additional building. Kaya medyo gaganda po yung dividend yields naman niya. So, itong mga REITs natin, sabi nga natin nung huli, gumaganda ng gumaganda yung mga dividends po nila as long na nag expand na nag expand po yung mga properties na binibili naman nila. So, majority kasi ng kita is galing sa rental incomes naman. Okay po. So ito yung sinasabi natin ng mga additional buildings na possible na gawin po nitong si uh, DDMP natin. So mayroon siyang phase 2 sa Double Dragon Center East naman, Meron siyang leasable space na 16,960 square meters. At uh, yung isa pa natin is yung Double Dragon Center West naman. So mayroon naman siyang 17,576 uh, square meters na leasable space. So, mga ilang ilang uh, levels din po ng mga office ito. So, ito po yung sinasabi natin na pwedeng uh, in the future magdagdag ng incomes para yung dividend yields na makukuha natin sa kanya is mas lalaki ng lalaki pa po. Okay? So, alam yun siguro kung sino may ari ng ating Double Dragon uh, REITs. So, syempre, ang uh, nagmamay-ari si Mr. Injap the second at ayong yung ating Yujiko family naman na mayroong 5 hectares commercial property dito sa ating DDMP uh, or rather dito sa ating DD Meridian Park sa may Pasay Bay area naman. Ayan. So, alam natin uh, kung sino yung may-ari sa kanya. Nakita nyo naman siguro, puro successful yung IPOs dito si Mr. Injap II. second. So, hindi rin tayo magtataka kung magiging successful po yung results ng ating DDMP REITs naman. So, next po natin. Tignan po natin yung mga charting natin, uh, compare natin kung ano possible mangyari kay DDMP REITs uh, dito sa ating uh, current A-rate si A-rate naman. And then bisitahin din natin yung website nitong si Double Dragon po natin. Okay? Ayan, so bago tayo magpatuloy, so konting uh, plugging ulet. So ito po yung ating channel natin, so mga hindi pa masyadong uh, naka nakakakita or nakasubscribe. So bisitahin mo po itong Palabi Trader na YouTube channel natin. And then i-browse mo po yung mga laman nito. So kagaya ng ginagawa natin sa ngayon, Meron tayong mga uh, stand-alone reviews dito sa ating mga companies or uh, yung madalas natin gawin is yung ating mga daily reviews dito sa mga trending stocks or yung mga uh, information na binabagay natin, example, yung mga uh, strategy na ginagamit natin sa trading, yung ating mga technical indicators at saka mga risk management naman kasi nasa liquid market po yung ating pera pag pumasok tayo dito sa ating stock trading naman and then sabi ko sa inyo kung uh, gusto mo ng konting guide uh, i-check mo po itong ating Patreon account na Palabi Trader so naggagay tayo sa mga like-minded na traders so meron po tayong small community ng mga traders dito na kasama natin na nag trade naman dito sa ating stock market okay so tuloy natin yung ating discussions So, ito po yung pinaka-website ni Double Dragon Properties natin. And then, pag ka sa mga key projects po niya, ito nga po si DD Meridian Park. So, pwede nyo basahin yung details nito. Dito, uh, nilalagay niya yung mga details ng kanya mga projects. So, ito nga po si DD MP Rich natin. So, ito yung ipapasok niya. And then, uh, yung mga phase 2, yung mga next projects niya, yung sinabi natin kanina lang, si Double Dragon Center East, si Center West, And then meron pa siya mga upcoming projects dito, si Ascot uh, Meridian Park, si uh, Double Dragon Tower, at saka yung uh, company profile naman itong si DDMP po natin. Eh. So pwede niyo pong panoorin, meron din siyang YouTube dito para mas makabisado nyo kung ano meron sa mga projects po nitong si Double Dragon natin. Okay? So tingnan natin si a kung ano na 'yung nangyari sa kanya. So ito po 'yung uh, latest na chart natin kay a as of this time na ginagawa natin itong video. So mapapansin mo ang total market capitalization nitong si a natin sa ngayon is halos nasa 30 billion. Samantalang itong si Double Dragon is nasa 40 billion. Pero 'yun nga, ang ililist naman nitong si Double Dragon natin is nasa 36% lang samantalang itong CA Reach ang nilist niya nung huli is nasa uh, halos 50% naman at yung price nga niya is nag umpisa tayo ng 27 sa ngayon after 5 to 6 months is uh, nag-gain naman na siya di ba so kung susukating ko mula dito sa kanyang IPO price at sa current price meron na siyang gain na 8% so medyo mabagal uh, hindi ganun kalaki yung uh, pag-angat niya pero yun nga, kumita na rin yung mga kasama natin. Meron na siyang dalawang dividends na binigay naman. So, yun nga, ang sabi ko sa inyo, kung talagang uh, long term lang yung habol mo dito sa stock market, maganda pong pasukin itong mga REITs. Kasi medyo fixed po yung kanilang dividend yields. So eto si a natin isang ang sabi niya is around 4 to 6 percent. Plus yung sabi natin, nag-appreciate na po yung price mula sa kanyang IPO. So nung una, hindi maganda yung uh, receive sa kanya kasi medyo bumagsak yung prices. Pero after na mag-stabilize and mag-recover yung market natin kasi yan, nasa pandemic period tayo, medyo nakakaroon na po siya ng price appreciation. So meron kang uh, yield sa kanya na 4 to 6% plus yung price appreciation natin sa ngayon na around 8%. So hindi naman samang kita, di ba? As compared naman sa mga banks na uh, merong around 1 to 3% lang uh, at saka yung time frame is medyo matagal naman siya. Ayan. So pag isipan mo po na mabuti kung uh, gusto mong mag-invest dito sa ating mga REITs kasi medyo stable nga din po yung makakita sa kanila na makukuha mo naman kung maglalagay ka ng pera sa kanila. Okay po. So, ano naman yung possible implication nito sa ating stocks na si Double Dragon? So, nakita nyo siguro, um, uh, merong konting spike dito sa around June. etong si Double Dragon natin nung huli. So, alam nyo siguro kung ano dahilan nito. Ito naman yung uh, successful na IPO po ng kanyang Mary March. So, may konting effect though, dito sa mga current prices ng uh, main company natin na si Double Dragon. So, ganun din yung in natin sa kanya. Once uh, ma-approve na yung kanyang uh, SEC, With regards sa ating DDMP REITs, uh, nag-expect tayo may konting effect dito sa ating DDMP or rather Double Dragon Properties naman sa kanya. Kasi kikita nga po yung ating company naman sa kanya. So yung uh, ma-raise niya na around 14 billion, idadagdag niya ulit sa kanyang portfolio. So makakabili siya ulit ng mga properties or pag uh, gawa ulit ng mga bagong buildings para sa mga uh, additional revenues naman nitong si... Double Dragon. So, win-win situation. So, meron tayong REITs plus yung additional na income dito sa ating Double Dragon properties naman. Okay po. So, sana nakatulong sa inyo yung information na binigay natin. So, wala pa po tayong copy ng kanyang finances. So, yun po yung inantay natin para sa part 3 ng ating Double Dragon uh, REITs na offering naman sa kanya. Okay po. So, yun lang. Maraming salamat ulit sa iyong panunood at pakikinig at see you again in my next trading vlog.